Guys, kamusta na? Sana nagkikrave kayo ng seafood dahil isang masarap na seafood dish ang ating lulutuin ngayon. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng chili, garlic, crab, and shrimp. At ito ang mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Kung handa na kayo, sabayan nyo na ako magluto. Umpisa na natin I-prepare muna natin yung mga sangkap. Ito na yung mga alimasag na gagamitin natin. So, sariwang-sariwa yan. Nalinis ko na. Mamaya hatiin ko pa sa gitna yan. Ito naman yung hipon. Naugasan ko na to at nalinis ko na rin. Natanggalan na ng bituka. Gumamit ako ng toothpick technique. Sinungkit ko lang ng toothpick yung gilid. Tapos, hinila ko lang pataas para lumabas yung bituka. Kaya makikita ninyo may mga konting incision sa gilid yan. Yan. So, ready na yung hipon. So, guys, hinihiwa lang natin itong alimasag sa gitna. Yung alimasag kasi, para sa akin, mas okay kapag hinahati pa natin sa gitna. Yan. So, nakita nyo yung alige, di ba? Ang kadalasan ginagamit kapag nagluluto tayo ng chili crab, lalo na yung Singaporean, ay yung tinatawag natin na Dungeness crab, yung malalaki. Pero sa version natin, Pinoy style kasi to, kahit na alimasag, okay na yan. At guys, ano pala, shout out pala sa kumpare ko, si Peter Deligero. Salamat at kay Tito Joel Estorque sa pagbigay nitong sariwang-sariwang alimasag. Yan. Kaya tayo may alimasag dahil sa kanila. Mga kapitbahay ko sila dito sa Chicago. Alright. Ganda Diba? Sariwang-sariwa. O yan, once na mahiwa na natin lahat, umpisa na natin ang pagluto. Magigisa lang muna tayo Dapat ang gamit natin malaking lutuan. Papainit lang tayo ng mantika. At igisa na natin yung sibuyas. At guys, habang ginigisa natin yung sibuyas, ilalagay ko na rin yung bawang. At dahil nga chili garlic shrimp, diba? Mas maraming bawang, mas maganda. Okay, so dadamihan natin yung bawang para dito. Amin lang natin. At ilalagay ko na rin yung luya. Ito naman ay grated ginger. O yung ginadgad na luya. Ang gamit ko yung cheese grater Kung wala kayong cheese grater para i-grate itong luya, pwede kayong humiwa na lang na luya. Hiwain natin yung luya ng maliliit na peraso. At habang nagigisa, ito pa. Dahil nga, chili garlic. Crab and shrimp yan. Maglalagay ako ng chili. Thai chili ang gamit ko at hindi ko dinamihan masyado, Dahil hindi lang naman ako ang kakain ito. Para at least, kung kulang man ng anghang, magdadagdag na lang ako ng sili or maglalagay na lang ako ng hot sauce. Pero kung ako lang kakain ito, which is imposible, ang dami. Nakita nyo naman yung alimasag, di ba? May hipon pa. Pero kung ako, dadamihan ko talaga yung sili. Dahil milig ako sa maanghang. Kayo ba mahilig kayo sa maanghang? Pa-comment naman, anong pinakamasarap na maanghang na ulam para sa inyo? Yan. Okay na to, So, nagisa na natin. Ang tricky part sa niluluto natin, dalawa kasi yung ingredient na main, yung hipon pati yung alimasag. At hindi natin pwedeng pagsabayin yung pagluto niyan dahil yung hipon mabilis lang maluto. At sa kadahilanan na yan, nilalagay ko muna yung hipon. Niluluto ko lang muna to partially, hanggang sa magkulay orange. So, igigisa lang natin yung hipon. At once na mag-orange na yung hipon, tinatanggal ko yan. Tapos, ibabalik ko maya-maya lang. At bakit kamo ginagawa ng ganon, Kasi nga, kapag pinagsabay natin yung hipon at yung alimasag kasi medyo matagal maluto. Mau-overcook yung hipon yan. Kaya ginagawa natin, kinukook natin ito partial. Tapos, ilalagay ko yung alimasag. Tapos, lutuin natin yon. Tapos, kapag ready na yung alimasag, saka natin ibabalik itong hipon. By doing this method, nagiging tama lang yung pagkakaluto sa hipon. At nakakatulong syempre para maging successful yung dish natin. So, hindi tayo magluluto ng bara-bara. Diba? May sequence na proper na kailangan nating sundan. Kailangan lang nating mag-orange yung dalawang sides ng hipon, Minsan, mas madali kapag may tong kayo na gamit para babalik-balik ta rin lang. So, yan.
At ang gamit natin dito ngayon, yung heat in-adjust ko lang between low to medium. Dahil ayaw naman natin na masunog yung garlic, pati na rin yung onion at yung luya na nilagay natin kanina. Pero kapag nagigisa tayo ng mga sibuyas at luya at bawang, naka-high heat dapat tayo niyan. Yan, so ganyan lang yung hipon, nakikita ninyo, di ba? Unti-unti nang naluluto. Maya-maya kukunin ko na to, itatabi lang natin. Ito, okay na to. Huwag nating i-overcook yung hipon na importante. Tandaan ninyo. Kahit partial lang, okay na yan. Maluluto pa naman yan mamaya kapag binalik. Kaya once na makuha ko na yung hipon, lalagay ko na yung alimasag. Yan, halu-haluin lang muna natin bago natin ilagay yung alimasag. So guys, papakita ko lang sa inyo yung mga hipon na naluto na. Para at least alam nyo kung ano itsura. Okay. Ito na yung sariwang alimasag. Nakita nyo naman kung gaano karami yung aligay kanina, di ba? Yan. Diretso na natin dyan. I-increase ko lang yung heat ngayon. At halu-haluin lang natin. Lulutuin ko lang tong alimasag dito ng mga 2 minuto. Guys, ang ganda oh. Wow, diba? Guys, halu-haluin din natin para hindi masunog yung mga sibuyas. Yan, so mukhang okay na rin yung kabilang side. Check ko lang wow, ayos na. Hindi naman natin kailangan itong lutuin ng matagal kasi papakuluan pa natin to So ginigisa pa lang natin itong mga alimasa guys Yun lang yung purpose nito. Wow, ang ganda, ang ganda. Excite na ako. Bigla akong nagugutom dahil kung nandito kayo guys, amoy pa lang, sobrang bango na. Grabe. Ayos na to. Maglalagay lang ako ng tubig. So eto na yan, pag hindi nyo pa nasubukan magluto ng chili garlic crab or ng chili crab na may hipon, dahil may hipon tong recipe natin, pero yung regular na chili garlic crab, kung hindi nyo pa nasubukan, alam nyo ba na meron ditong ginagamit na ingredient na hindi niyo inaasahan? At yan yung chicken broth. So di ba seafood dish ito pero gumagamit ng chicken broth yan. At since wala tayong chicken broth right now, itong pinakamaganda nating magagamit na alternative at the same time malasang-malasa pa. Knorr Chicken Cube. Diba? At murang-mura pa guys, kahit saan available. Halagay ko lang dyan. Tatakpan ko lang muna yung lutuan natin. Pabayaan lang natin kumulo. So guys, at this point, kumulo na kaagad yung sauce. Hahaluin ko lang muna itong mabuti. Yan, ito na yung pagkakataon para kumapit yung lahat ng lasa ng alimasag, pati na rin yung mga nagisa na natin na bawang sibuyas at luya, pati yung sili dito sa sauce. Diba? Tapos meron pa tong chicken cube, kaya super lasa na. So yun yun. Mapapansin niyo pag sinabing chili crab, kulay-pula yung sauce, diba? So, ang tanong, ano yung nagpapapula sa sauce? Ang authentic na chili crab, tomato paste ang nagpapapula dyan sa sauce. So, maglalagay tayo ng tomato paste. Konti lang, no? Yan, tomato paste dito, parang toothpaste na tube. Pwede kayo maglagay ng tomato paste na nakalata. Konti lang muna kasi Filipino version nga itong gagawin ko, di ba? So may tomato paste na tayo at gagamit din tayo syempre nito. Paborito kong banana ketchup. Yan. So meron na tong tamis na nabibigay din at the same time, di ba? So yun yun. Kaya nagiging pula yung sauce. So kung sa tingin niyo kulang pa ng pula yung sauce, feel free na magdagdag pa ng banana ketchup. Gamitin niyo paborito niyong brand. Kung hindi niyo pa nasubukan magluto nito at meron kayong alimasag or hipon o pareho, mas maganda, try niyo tong recipe natin guys at sigurado, taob yung kaldero ninyo. So yan, papabayaan ko lang muna itong maluto uli pa. Gusto ko talagang ma-extract natin yung lasa galing dito sa alimasag. So, lulutuin ko pa to siguro ng mga 2 minutes. Huwag naman sobrang tagal, baka ma-over naman yung crab. Tapos, ilalagay ko na yung hipon, pati yung ibang mga ingredients. Yan. Okay na.
So guys, okay na to, no? So, na-extract na natin yung flavors from the crab or sa alimasag. Yan. Lagyan na natin yung hipon. Kanina, partially cooked lang to. So, lulutuin pa natin yung sandali. Kagandahan dyan, yung lasa ng hipon, syempre, kakalo na dito sa niluluto natin. Yan. Kaya mas maganda para sa akin yung dalawa. Pagsasabayin yung crab at yung hipon, basta, may sequence tayo na sinusunod, hindi lang talaga basta sabay. Sundan nyo lang yung tinuro ko sa inyo, guys. Hindi kayo mapapariwara. Lalim na. At pagkalagay ng hipon, maglalagay na rin tayo dito ng dahon ng sibuyas. So, ginagamit ko dito yung may onion knob. Kaya may makikita kayo dito na kulay puti. Yung ilalim kasi ng dahon na yan, may parang maliliit na sibuyas. Ang tawag dyan, knob onions. Para lang may extra flavor, tsaka pampaganda rin. Kasi may contrast sa kulay, diba? So, haluin muna natin yan. At papabayaan ko lang na maluto yung hipon dito. So, ito na yung pagkakataon natin para siguraduhin na maluto mabuti yung hipon. Tatakpan ko lang. Mga 1 minuto, okay na yan. Check na natin. O yan naman, kulong-kulo na. Kumuha ako ng kutsara ha. Dahil titikman ko yung sauce. Para malaman natin kung paano natin gagawin yung panimpla. Sobrang lasa. Sarap. Pero sa tingin ko, kailangan ng konting salt. Huwag nyo i-over masyado Ground black pepper. Ayan. So kung kulang pa sa tamis sa inyo, pwede kayo magdagdag ng asukal. Sa akin, okay na to. Halagay ko lang muna yung heat sa medium para hindi ma-over yung ating mga hipon. Sa mga nagtatanong na familiar sa chili crab, no, bakit ganyan yung sauce, hindi malapot? Sandali lang antay lang kayo. Wait lang. Ito na yon. So guys, itutulak ko sa gilid muna itong mga main ingredients natin. Let's give way para dito sa ating binating itlog. Sino ba mahilig magbati ng itlog sa inyo sa almusal? Yan, di ba? Sarap yan. Omelette or something. Yung mga madudumi isip, guys, ayos kayo. Wholesome tayo dito. Yan. So, haluin lang natin. So, nakikita ninyo, di ba? Nung nilagay natin yung itlog, nag-iba yung kulay ng sauce, naging light. Kasi nga, syempre, humalo ng itlog, di ba? Pero hindi pa rin sapat yan para magpalapot. Although nakakatulong. Kita nyo naman. Naghalo ako ng cornstarch at saka tubig. So, alam nyo na guys, di ba? Pag nanonood kayo ng mga videos natin, ito yung tinatawag natin na slurry. Nakakatulong to para magpalapot. Hindi natin lalahatin. Pakunti-kunti lang muna. Hahaluin natin, tapos aantayin natin. Kapag okay na yung lapot dun sa nilagay, okay na yan. Tapos ready na to. Ganun na kabilis magluto nitong ating chili garlic crab and shrimp. Yan. So nakikita ninyo, malapot na. Pero sa tingin ko, ubusin na natin yung ating slurry. Mukhang kulang pa ng lapot Tapos paglagay, halu-haluin na lang natin. Yan, iikot ko na lang. Tapos ready na to guys Pwede na natin itong ilipat sa isang serving bowl. Tapos, iserve na natin kasamang maraming kanin. Kasi sigurado mapapakanin kayo dito. Kaya, guys masusubukan dito yung disiplina ninyo kung nagbabawas kayo sa kanin. Yan. Okay na to. Iserve na natin. Ito na ang ating chili garlic crab and shrimp. Tara na. Kain na tayo.